Magandang hapon. Patuloy po nakatutok ang buong pwersa ng GMA News and Public Affairs sa mga pinakahuling pangyayari kaugnay sa nakatakdang paglaya ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Yan po ay matapos pirmahan ng korte ang release order sa kanya kaugnay ng kasong Electoral Sabotage. Ako po si Rhea Santos. At ako naman po si Ivan Mirina. At sa punto ito, alamin natin ang sitwasyon sa Veterans Memorial Medical Center o VMMC. Nandun po si Leigh Alves. Leigh, dumating na ba dyan yung sheriff na may dala ng kopya ng court order mula sa Pasay RTC? Nakatutok po si Leigh Alves dyan sa VMMC. Baka nagkakaroon lamang po ng konting problemang teknikal. Tulad po na nakikita ninyo, mabilis na nakapag-mobilisa ang mga militanteng grupo at nagsasagawa ng kilos protesta para tutulan ang nakatakdang pagpapalaya nga kay dating Pangulong Gloria Arroyo sa kasong Electoral Sabotage. Sa katunayan, Ivan, hindi lang itong mga anti-Gloria ang nariyan, maging ang mga pro-Gloria groups ay naririyan na rin po sa VMMC upang magbigay suporta kaya dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Naglagak na nga po ng 1 milyong pisong piyansa sa Pasay RTC, itong kampo ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, at bunsod nga po niya ng paglalagak ng piyansa. Ihahain na po ang release order any minute or any moment now dyan po sa VMMC, at matapos lang po maproseso itong release order, tuloy-tuloy na po makakaalis si dating Pangulong GMA dyan po sa VMMC. The latest information na nakuha po natin ay mula sa Pasay RTC ay pupunta sa Campo Crame ang sheriff at kasama ang Police Security and Protection Office na pupunta sa VMMC para sunduin ang dating Pangulo. Para sa karagdagang detalye, nasa linya po ng ating telepono si Leigh Alves. Leigh? Yes, Iba, nandito tayo ngayon sa main entrance ng Veterans Memorial Medical Center sa North Avenue sa Quezon City. At kanina pa bago magtanghali, no, ay marami na ang mga militanteng grupo dito. Sila'y sumugod dito sa BMMC nang mabalitaan nila na nag-grant ka ng Pasay RTC itong bail petition ng dating Pangulo. Silang araw ay dismayado dahil naniniwala sila na hindi dapat makalusot daw ang dating Pangulo sa dami raw ng kasalanan nito sa bayan. Dismayado raw sila dahil tila raw na mahina yung kaso na isinampa ng gobyerno, partikular ng COMELEC laban sa dating Pangulo, kaya napagdigyan ang bail petition nito kahit ba isang non-bailable offense ang electoral sabotage. At Ivan, kanina lang ay pumunta naman dito at sumugod din dito sa BMMC ang mga supporters naman ng dating Pangulo. Nila pumunta sila dito para ipakita ang kanilang suporta sa dating Pangulo. Naniniwala raw sila na dapat lang talagang mapawalang sala ang dating Pangulo dahil wala naman itong kasalanan. At hanggang sa mga oras nga na ito ay patuloy yung pagdating ng mga supporters na magkabilang panig. At naghahanda na rin tayo, Ivan, sakali nga na mag-pull out mula rito sa BMMC ang convoy ng dating Pangulo. Dito sa may gate ay may mga namataan na tayong mga kagawad ng pulisya, Ivan. Leigh, hindi ba nagpapang-abot yung mga taga-suporta at yung naman mga kontra sa dating Pangulo? Hindi naman, Ivan. Yung mga anti-Gloria ay narito sila sa may gate ng BMMC. At yung kabilang grupo naman ay pumuesto dun sa pagtawid ng BMMC. At wala namang nangyayaring girian sa magkabilang panig, Ivan. Leigh, meron ka bang balita kung ano ang mood ng dating Pangulo sa mga panahon ito? Yes, Rhea, pakiulit lang yung katanungan mo. May balita ka ba o pasabi kung ano ang mood ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo? Rhea, wala tayong impormasyon dun sa nangyayari sa loob dahil talagang mahigpit din itong seguridad dito sa DMMC at hindi tayo pinapayagang makapasok. Kanina, akala natin ay lalabas yung kanyang tagapagsalita, si Lembao Sista Horn, at magbibigay na pahayag. Pero hanggang sa mga oras na ito, Rhea, ay hinihintay pa rin natin siya. Pero may mga namataan tayo, Rhea, ng mga sasakyan, ng mga congressman na pumapasok sa loob. Pero hindi naman natin alam kung sino ang mga ito, Rhea. Alright, Leigh, diretso sa La Vista, sa kanyang tahanan sa La Vista, Quezon City, ang dating Pangulo, o matutuloy ba itong plano na may nagsasabi kasi dadaan muna sa simbahan? Ano ba ang dating ng ulat dyan, Leigh? Yes, Rhea, hindi pa rin natin alam talaga kung saan didiretso ang dating Pangulo, pero kung ano man, kung saan man siya didiretso, talagang yung mga kagawad ng media, nakaantabay talaga dito at handang-handa na kumonvoy sa dating Pangulo Rhea. Leigh, may information tayo kung sino-sino yung mga nasa loob ngayon aside from, like you said, yung mga kongresista na kaalyado niya? Ang alam lang natin, Ivan, si Lembao Sista Horn nasa loob kanina pa. At yung mga congressman naman na dumating, hindi talaga natin alam, Ivan, kung sino yung mga pumasok na mga kongresista kasi heavily tinted yung mga sasakyan kaya hindi natin makita kung sino yung nasa loob, Ivan. Leigh, yung security situation dyan, kumusta? What do you see around you? Yes, Ivan, may mga police dun sa may gate, pero kung ikukumpara natin dun sa every time na lumalabas siya dati ng BMMC to attend her court hearing, hindi ganun kahigpit. Kung ikukumpara natin dun sa mga security arrangements niya before, pag siya pumupunta sa korte, Ivan. Okay. Alright, maraming salamat, Leigh Alves, at babalikan ka namin.